Hello, magandang hapon, sir. Magandang hapon. Mix na lang, wag mo kong tawagin, sir. Sige, pakilala ka, sir. Anong kuan mo, sir? Anong sekta mo, sir? Anong sekta mo, sir? Sekta Christian. Anong Ikaw, klaseng anong Christian religion mo? yan? Di, anong klase? Anong klaseng Christian yan, sir? Anong klaseng Christian? Yung Kristiyano, ikaw naman. Specific mo, ano ka ba? Born again? Anong klaseng Christian yan? Lahat yun, hindi Christian. Yung tinutukoy mo yung born No. again Kristo, Ipagkilala yan. mo, sir. Anong klaseng Christian ka? Specific mo, born Alam mo, again, ang tawag baptist, sa ikaw ba'y Biblia, alliance? Sandali. Alam mo ba, yung tinatawag na Kristiyano sa Biblia, yung mga tagasunod ni Kristo, hindi yung Wala hindi akong yung born pakialam, again sir, kung ano Christian. yung Kristyano, sir. Hindi. Hindi ko naman tinatanong kung anong Kristyano. Okay, Anong ganito na pangalan lang. sa denominasyon mo na inaniban mo ngayon? Ikaw ba'y Baptist? Ikaw ba'y Sabadista? Ikaw ba'y ano? Ang dami mo nating salita eh. Ikaw kakausapin ko nakapula. Sanrio, standby. Kaya nga, sir. Sanrio, okay. Sir, Okay, pakilala sige, ka muna sa relihiyon mo, sir. Bakit natatakot ka sa relihiyon mo, sir? Iba kasi ang religion, brad eh. Iba yung religion. Kasi ang ganito Ano ka ba, sir? Baptist ka? Sabadista ka, sir? Pakinggan mo ako, nakapula. Sabadista ka? Ano ba pangalan to nakapula? Eugene. Okay, Eugene, Brad. Okay. May pangalan ka na. Hindi kita ma-text kasi di Brad. ka kilala eh. Okay. Oh, bro. Ngayon, ang sabi mo, ano ang ko, denominasyon, sabi ko Kristiyano. Sa'yo, ano bang religion? Anong klaseng Kristiyano, sir? Ikaw ba'y Sabadista? Ikaw ba'y anong klaseng kuha Tatanungin niyan? kita, paano naging Kristiyano ang Sabadista? No, wag mo akong tanungin, sir. Tinatanong Hindi. kita, di ba? Sir, pag pumasok ka dito, sir, Ako dapat magpakilala nagtatanong ka sa'yo, sa anong paano? relihiyon ka meron. Ikaw ba'y Sabadista? Ikaw ba'y Alam mo, Brad. born again? Alliance ka ba? Kamakop? O UCCP? Teka, Ano bang teka. denominasyon ka kabilang? Kanino ba to programa? Bakit ikaw ang magtatanong sa akin? Baligtad, ako magpo-programa dyan, tanungin mo ako. Baligtad dyan, Brad. Pag ako nakaprograma dyan, pwede ka magtanong sa akin, pero kung ikaw ang nakaprograma dyan, ako magtatanong sa'yo. Okay ba yun? Oh. Programa mo ba to, sir? Kaya nga, programa mo yan, ako ang dapat magtanong sa'yo. No. Hindi mali natin na. to programa dalawa, sir. Nakapasok lang tayo dito, pumasok tayo, di ba? So, Kung para hindi mo mas to malinaw, sir. programa, Paano naman wag kasi, kang sir? sasagot. Ako kay Sanrio sumasagot. Ay, ito nagtatanong. Kasi si Sanrio Ay, kaya nga, tinatanong muna kita, sir, kung ano yung denominasyon mo. Kita, programa mo ba yan? Hindi naman natin sinabing programa natin Sabi to. mo, marami kang... Be responsive lang, sir, para magkaintindihan tayo, Okay. di ba? Ako, Kung Katoliko ayaw ako. mo, Roman kasi Catholic ako. ikaw, Ikaw, sir, kanina, anong Brad. denominasyon ka, sir? Nagmamagaling ka kanina. Sabi mo, marami kang Biblia. Ay, No, hindi ako nagmamagaling, sir. Ngayon, ang Sandali tanong ko, lang. Ako, sir, ang tanong ko, nagpakilala ko. programa Ako mo si ba yan? Brad Eugene Gapo, isang membro Ano? ng Catholic Philippines sa Roman Catholic Church. Ikaw, sir, Programa anong mo ba yan, denominasyon Brad? mo, sir? Programa mo ba yan, Brad? Para magkaintindihan tayo, pakilala ka muna. Sanrio, ikaw na lang. Kasi ikaw, alam ko, programa mo to eh. Ay, nako, natatakot ito. Hindi ako natatakot kasi... Sige sir, programa mo, magpakilala makinig ka sir muna. kung anong denominasyon ka Makinig muna. kabilang sir. Ikaw ba'y Sabadista? Hindi, Ikaw ba'y tanongin UCCP? kita, sandali lang. Ikaw ba'y born Sandali again? lang. Ikaw ba'y Iglesia ni Cristo? Ikaw ba'y Mormon? Ano ka ba sir? Anong ka mo sir? No. Ganito lang po. Kuya Eugene. Pagka-programa mo, dapat kayong matanong. Baligtad yung sinasabi mo eh. Para Actually, si Sanrio kinakausap ko, bigla kang sumulpot, Brad. Magkaroon tayo ng biglang ng paggalang, Brad. No. Si Sanrio nakaprogram dito, bigla kang susulpot. Ngayon, No, tinatanong tama na kita, sumasagot na ako sa'yo. Programa mo ba yan? Kung sasabihin Di ba programa sinabi yan, mo dapat Christian sa'yo ka? tatanungin. Anong klaseng Christian ka sir? Anong klaseng Christian Alam mo, yung mga ka? tinatawag na Christian sa Biblia, yun yung mga tagasunod ni Kristo. Wala naman na, na, diba? sir, hindi ko Sabihin naman mo, tinatanong sir Sabadista. kung ano ba yung Christian, tagasunod ba yan ni Kristo, ano? Saan denominasyon ka kabilang? No. Brother Eugene. Ako natatawa na Oy, sa iyo. sir, magandang hapon, sir. Ako na natatawa Ikaw po sa ba inyo. membro ni sir? Ikaw po ba membro ni Soriano? Member po ako ng MCGI. No. Hindi Kaya Soriano. pala. Okay. So malinaw na Kaya tayo. pala. Okay. Ngayon, okay na ka? Ayan, Sino inamin mo nakaprogram pala dyan? eh. Hindi, tatanong No. ko, sino nakaprogram Sir dyan? Eugene. Sino dapat Ay, tatanungin? hello. Kayo o ako tatanungin Hello, mo? hello. Then tatanong ko, kayo ang may programa, sino dapat tanungin? Sandali lang, Ikaw sir. o ako? Anong concern mo? Itong isa, anong concern mo, sir? Tumatakbo na to. Wala na. Sino man kausap nito?
Merong isa, hilo na hilo ito eh. Oh, hi. Ako muna. Oh, ano? Ako muna, kausap mo na ako, tatanong ka pa sa Pwede ito. ako magtanong. Sige. Ikaw muna. Itong membro ni Soriano. Hindi ako muna, yung may binasa kang pasugo kanina eh. Sandali lang, sir. Nauna itong si Soriano eh. Hindi, ako muna yung tungkol sa pasugo Hindi, binasa atat mo. na atat ka, Bastos sir. ka, Mamaya brad, na eh. yan, sir. Mamaya na. I-entertain ko muna ito isa, sir. Dapat hindi pagbabastos. Bastos yung ginagawa mo eh. Ngayon, si Sandrillo, kung ayaw mong matanong, si Sandrillo tatanungin ko. Hindi, Okay lang, hindi naman, sir. Kaya nga, binigyan kita ng chance. Magtanong ka. Okay, magtatanong ako. Rio, Ikaw ang sasagot. Okay. Rio. Sabi ng tanyo, ang espiritu, ang banal na espiritu, Diyos. Tama. Ano, tanong mo? Sabi ng? Focus ka lang sa akin, Brad. Focus ka lang sa akin. Sabi ng? Lalaki. Nung natutulala, ikaw yung natutulala eh. Kaya lang, medyo ako mahina na lang ka kausapin mo, Eugene. Ako na lang. Mahina pumikap to eh. Ano Ako na lang, sila? Eugene. Sino bang sasagutin ko? Ikaw o itong isa? Ako na Sino lang. ba nauna, Brad? Sige, Sino ba yan. nauna? Sige, magpaparaya ako. Sino nauna? Ito bang si Kaya nga, anong tanong mo? Yung sa pasugo, yung leading Ano, mamaya na yung Iglesia ni Cristo. Ito munang kay Soriano. Anong tanong mo, Soriano? Brad, huwag kang bastos. Miguel na nga, sasabihin mo Soriano. Kabilang ka ni Soriano eh. May pangalan ako, Brad. Huwag kang bastos. Ganyan. Sige, Brad. Brad. Sige, Brad. Migs. Migs. Anong atin, Migs? Wala, Ako hindi na ka lang kausapin professional mo. kausap. Professional ka ba kausap? Live na tayo dito. Live. Para mapag-usap Professional na ka ayos, ba ako na lang kausap? kausapin nyo. Sige, ako na ha. Dapat matino ka kausap, Brad, kasi matino rin akong kausap. Huwag ka sanang magiging bastos, Brad, kasi nasa... Hindi ako bastos, sir. Sige, sir. Magtanong ka, sir. Nagtanong ka lang naman. Galit ka eh. Tigil na nga ako kanina. Brother Eugene, huwag mo na kausapin yung CGI na yan, ako na lang. Sige, ikaw na lang. Kasi dalak na talaga ito eh. Atat na atat itong Iglesia ni Cristo. Anong tanong mo, Mr. Iglesia ni Cristo? Yan na, Brother Eugene. Sarado mga pinto. Anong tanong mo? Yung tungkol sa pasugong binasa mo, yung may leading to the conclusion, Oh. the true Church of Christ is Catholic Church. Pwede mo bang basahin ulit? Yung sa Gusto pasugo. mo? Sige, babasahin ko ito. Ayan o. Given a direct time link between the Catholic Church and the Apostle, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Oh, kita nyo? Pwede bang basahin yung sa bandang itaas niyan? Bandang itaas Sa bandang ng pasugo. itaas? Bandang itaas eh. Ito, yan o. The first, bandang itaas. Oh. Anong klaseng bandang itaas itong gusto mong Bandang basahin? itaas. Ha? Ito. Ano na yan? Di ba, ibig mong sabihin, ito. Asa sa Christian since my boyhood, ito? Pakibasa nga. Ito bang ibig mong sabihin? Ito Asa Yan. Christian since my boyhood in Marihatag, Surigao del Sur in Eastern Mindanao, and seminarian for 8 years. Ay sir, mali naman itong statement niya sir kasi wala namang seminaryan na for 8 years, di ba? Uy, anong klaseng seminaryan 8 years ito? Ito. Having priesthood, philosophy studies. Ay, mali po sir. Payag dati ng dating Sandali lang sir. False Payag testimony yung pala dating ito nyo. sir eh. Alam mo Kaya sir. yung pasugo namin. Sandali lang sir. Lilinawin ko lang ha. Kaya False basahin testimony mo yung pala pasugo. ito. Ngayon ko pa lang ito nabasa dahil alam mo sir. Sandali lang sir. Kahit pa pagdudugtungin natin ito sir. Mali pala yung statement nito. Dahil wala namang philosophy na 8 years. Ha? Oh no! Ako sir, nag-aaral ako ng philosophy sir. Huwag mong patuloy. 5 years lang yan sir, hindi 8 years. Kapag ikaw po ay nag-aaral lang pare sir, 5 years kang maging philosopher. Sandali lang, wag kang sapaw na sapaw. Ikaw na nga nagtanong eh. Sumagot ako.
5 years po, mag-aral ng philosophy. Pagkatapos mo ng philosophy, kung gusto mong mag-proceed sa proper course of the priest, kaya mayroon ka ring 5 years na theology, hindi philosophy. Ito yung binanggit dito. Ito niya ha. Having 8 years priesthood philosophy studies. Nako! Katawa-tawa ito. Wala namang philosophy na 8 years. 5 years yan, boy. O, sige, pagpalagay na lang natin na may 8 years. May 10 years pa nga. Dadagdagan natin ng 20 years talaga. Para hindi ka magduda. Ang banggit niya, sabi mo, di ba? Ito yung conclusion mo. Ay, payag pala ng dating Katoliko yan. Hindi pala official opinion ng Iglesia ni Cristo. Ba, yung gano'n nyo? Alam ko na yan. Ang conclusion mo, mabuti pa yung 8 years na philosophy, alam niya. Ikaw hindi mo alam, kawawa ka. Anong banggit sa Biblia? Si Kristo nagsabi, ang nananatili sa akin maliligtas. St. Matthew chapter 24 verse 13. Ikaw, napaanib ka sa simbahang tatag ni Manalo, kawawa ka. Next question. Sir, booking kayo sa pasugo nyo, sir. Gagawa-gawa kayo lang ng sariling istorya nyo, sir. Alam nyo, walang 8 years na Ayaw philosophy, mo, eh. sir. 5 years yan. Pinutol mo eh. Basa pa. Magtanong ka. Yung kanig nyo eh. Kawawa ka naman pala, sir. Booking kayo. Kanig nyo eh. Ba't mo pinuputol? Sir, kahit na hindi ko ito puputulin, sir. Mali ang testimonya niya. Bakit alam nyo kung mali? 8 years philosophy, may 8 years bang philosophy? Saan ka ba nakakita na philosophy, sir? 8 years? Dati yung pananampalataya, ba't may i-apply na kami sa inyo yan? Nakakatawa ka, sir. Sir, nag-undergo din ito ng philosophy. 1 year lang nga lang. Dami naman sinasabi 5 years ang philosophy, Uy, sir. yung 5 years yan sa seminary. Kasi mayroon kang pre-college, pagkatapos first year college, second year college, third year college, fourth year college, kaya nagiging 5. Ang ano nyo eh. Walang 8 years sana ako. Ano ka ba naman? Tundaan nyo, na umamin kami na tunay na iglesia Katolika. Bukuin ka na eh, no? Bukuin ka na, Eugene eh. Buo yung pasugo ni, pinutol mo lang eh. Huwag Sige, ganon. pinutol. Sige. Ito Sige, pagpalagay natin, hindi pinutol. Ang tanong, may 8 years bang philosophy? Ha? Oh, no! Ay, mumu, sir. Yan. Okay, mumu. Huwag niyong palabasin na may dating seminarista at sakrista na umanib sa simbahan niyo. Mali palang testimonya. Sa tagal ko nakatagong pasugong ito, ngayon ko lang pala ito nabasa. Pakibasa lang. Kawawa naman, sir, yung mga taong naloko nyo. Next question. Dati yung kanib yan eh. Dating kaanib. Hindi, sir. Mali. Sir, huwag niyong ipalabas, sir, na dating kaanib namin to, sir. Unang-una, hindi siya naglatag ng pangalang kung sino siya. In fact, naglatag siya dito na dati daw siya sa Kristan since my boyhood in Marihatag, Surigao del Sur. Hindi nga binanggit kung saan parokya siya nag-duty as a Kristan at kung sinong parish priest niya. Pangalawa, booking talaga, sir, na piki ito testimonya. Dahil wala pong 8 years na philosophy as a priesthood. Bago ka mag-priesthood, sir, normal yan. Undergo ka ng seminary formation. Ano yan? Pinakaunang step, philosophy, mag-aral ka. 5 taon yan, sir. Hindi 8 taon. Uy! 5 years nagiging theology, that is a proper course of a priest. Hindi mo alam. Paano kasi yung mga ministro niyo, 4 na taon lang, naging ministro na. Wala namang alam sa Biblia. Wala, ayaw naman ano. Tingnan nyo, wala pala eh. Buta tama eh. Wala pala eh. Ayan o. Hindi. Huwag magbatayin nyo yan, ito yung unang alam eh. Dito, magbasa rin ako. Official pasugo ninyo. Ito yung pag-anak pasugo eh. Yung gusto nyo na kasing basahin nyo. Official pasugo pa rin ninyo. Huwag kang matapon. Kasunod pa yan eh. Huwag nyo putulin. May kasunod, wala na. Sabi dito, the true church of Christ is the Catholic Church. Tapos ang laban. Pwede ako magtanong? Iba naman? Magtanong ka ulit. Kaya nga sinabi ko sa next question eh. Naliligtas ba yung mga baklang katulad ni San Rio ayon sa Biblia? Ano? Ang tanong mo? Maliligtas ba yung mga bakla ayon sa Biblia? Sir, ayusin mo naman, sir. Nagtanong ka na nga lang, di mo inayos. Paano? Maliligtas ba?
Ang mga Maliligtas bakla ba ba'y yung mga bakla yun sa Biblia? maliligtas? Sir, Oo. kung sasabihin ninyo sir na ang bakla ay hindi maliligtas, baka hindi mo alam. Sa Iglesia ni Cristo marami ding bakla. Wag kang ano sir, wag kang palalaki-lalaki lang kayo diyan na kayo lahat puro Eh, lalaki walang tatanong bakla. lamang ako eh. Sandali lang sir. Sige lang, Nag-explain ako kasi sir. ano naman to eh. Kaya nga, ganito yan sir, kapag bakla ka, gumawa ka paano ng mo nasabi? matino, ay Paano sandali mo lang, nasabi? huwag ka sapaw ng sapaw. Nasa Biblia kasi sir, bawal yung adultery Paano mo Ikaw nasabi? yung sapaw na sapaw eh. Yun ito kapag bakla ka sir, gumawa ka ng katinuan at gumawa ka ng mabuti, ikaw po ay Sumagot nasa muna ako sa langit. tanong, ang dami Sandali ng lang, huwag ka ano eh. sapaw ng sapaw. Hoy! Hindi, sumagot lang nga ng Sir, categorical. huwag ka Maliligtas sapaw ba ang ng bakla o sapaw. hindi? Si Kristo at yung demon, si Categorical. Kristo at ang demonyo, nag-conversation. Nakinig nga yung demonyo sa kanya, ikaw di ka nakinig eh. Mas lalo ka pa sa demonyo. Ayun sa Biblia yun eh. Kaya nga, Categorical sandali yung lang. tanong ko eh. No. Ayon sa Biblia, meron kang nababasa na ang bakla ay hindi po mapupunta sa langit. Tama naman yan, sir. Yung mga bakla na mahilig mag-sexual intercourse. Sandali lang. Huwag kang sapaw. Nagsagot pa nga ako. Sapaw ka na sapaw eh. O kaya nga. Makinig ka. Hindi naman to debate, sir. Sharing lang to. Oh, yun. Thank you. Logi Thank nga you. ako sa'yo dahil hindi ka nagpapakita ng mukha. Bakla yun eh. Ito ka, sir. Ba't Makinig ka, nangangako sir. ng salita ng Diyos? Makinig ka. Huwag ka sapaw na sapaw. Ano ka ba naman? Hindi maliligtas pala. Ay, di, marami kayong bakla, di hindi Thank you. naliligtas yun. Di pala Saan na ba naman yung kaya sinasabi ng ninyo bakla. Thank you. na ang kayo lang Pinagdag niyo maliligtas? kasamahan mo si San Kawawa Rio. naman ito. Sir, booking ka sir, pasugo nyo. Ay, bukod. Sir, booking ka sir, pasugo nyo sir. Gagawa pa lang kayo ng mga testimonya, katawa-tawa sir, 8 years naging philosophy. Kaya ang ginawa mo na lang sa programang ito, sapaw ka na lang ng sapaw. Uy, nagwawa naman. Okay, thank you sa ano nyo, sharing nyo. Thank you sa ano. Booking ang Iglesia ni May Cristo. pupuntahan pang susunod na tayo mag-usap. Goodbye. Goodbye. Bukay sa sariling pasugo. See? Sige na, Wawa alis ka na ako. naman. May pupuntahan pa ako. Oh, Next para na kang tayo, ano tayo. para kang nagsusay dito di mo alam yung kausap mo. Boy, kumplito sa referensya to boy. Ikaw, kahit isa libro boy, wala ka.